Hi guys, JD here. So today we're going to unbox yung mga bagay or mga gadgets na binili ko kahapon. So pag data blitz, so most likely may idea kayo kung anong laman nito. Game related to. At unahin natin. Yan. Mi Power Bank 3 Pro from Xiaomi. Binili namin to sa Mega Mall kahapon. May reason kung bakit ito yung binili namin power bank. Later on, ipapakita ko sa inyo kung anong purpose ng mga pinagbibili ko, saan natin siya gagamitin. Let's unbox. Okay. Sa box, meron siyang, of course, the manual and manual pa rin. Sa loob ng box may box ulit. So unbox natin. Yan. Power bank. Yun no, power bank pero wala siyang butas. Bakit kaya walang butas? Kasi may sticker pa. Ayan. To remove this. Capacity niya is ayan, 20,000 mAh. So medyo high capacity ito kasi meron kaming mga existing or current power bank na around 10,000 mAh na. Meron siyang dalawang USB slot and dun sa middle, meron siyang USB Type-C. So, yung USB cable na included is Type-C. So, ito yung gagamitin niya pang charge ng power bank. Hindi na siya micro kasi I believe mas malakas yung power output ng USB Type-C compared to sa micro USB. So what's the last item inside the plastic bag? Itong malupit. Ayan, medyo malaki siya. So ano to? Portable LED monitor. Bakit portable? Saan ko gagamitin? Gagamitin kasi siya sa switch, pwede rin sa mga console or desktop extension. So marami siyang usage. So, what's in the box? By the way, the size is 13.3 inches. Kaya niyang mag-output ng 2K output aside from 1080p Full HD. So, in the box. Yan yung brand name niya is the G-Story. Yan. Anong meron? Yan. Yung mga papel. Thank you card. Parang death note lang. Warranty card. And the user's manual. Ito na. So here's the actual portable LCD. So parang size siya ng notebook or netbook. So mamaya natin buksan. Check muna natin kung ano pang meron sa box. Sa box, may itong so anong meron? Remote control, HDMI cable, 3 AAA batteries. Ano ito? Ito yung sa mount, ginagamit sa likod. And the power adapter. Yan. Walang kasamang converter. So, mayroong magnet. Parang siya yung pinaka-cover. Ito yung portable LCD natin. Ayan. Ayan. Maya-maya, try natin to. Explore muna natin kung anong meron dito. So,
Ayan yung likod. Stereo sound, speaker. Sa back, meron siyang 2 HDMI input, USB Type-C input, USB 2.0 lang to kasi hindi siya asul. Ayun, meron siyang dalawang jack for the headphone and yun, para sa power source. Ang kinaganda kasi nito, itong LCD na to, pwede mong gamitan ng power bank to power up the LCD. Meaning, you can bring this anywhere and gamitin mo pag meron kang compatible power bank. Ang target ko kasi, kaya ako binili itong mga to, gagamitin mo siya sa Nintendo Switch. Para yung Nintendo Switch is papaganahin ng another power bank, and this LCD monitor papaganahin din ng power bank. Then, makakapaglaro ako outside. Hindi ko kailangan ng kuryente. Lahat ng power source manggagaling sa power bank. Try natin. So, na-setup na natin yung Nintendo Switch na i-attach na natin siya dito sa ating portable monitor. Let's power on na natin. By the way, di ko na-discuss kanina, may mga physical buttons pa pala dito sa likod, around here, for the volume, for the settings, and the power on, off, toggle button. Ayan na siya, oh. Ay, sorry. Namatay yung switch. Nag-sleep mode. Ayan. O, diba? Ito yung TV. Sorry, ang messy nung, ayan, kung ano-anong, ko eh. So, ito yung TV. And this is the portable LCD. Naglalaro pala ako gabi ng Smash Brothers, eh. Talo ko. Sino yan? Challenger approaching daw. Ngayon, itong switch and the LCD, tumatakbo siya gamit ang power source or sa outlet. Tatry naman natin ngayon na paganahin itong mga to using power bank. Okay? So, ito na yung power bank natin. Isang Xiaomi and isang Anker to eh, yung brand niya. Pero, recommended siya for Nintendo Switch. Pero baligtad. Ang gagamitin natin for the monitor is the Anker power bank kasi hindi niya kayang mag-output ng 45 watts to power on the Nintendo Switch dock. Pero itong Xiaomi na power bank, kaya niya mag-output ng 45 watts para ma-power on niya yung dock. Pero ang gagamitin, ang catch dyan is we're going to use Type-C to Type-C cable. Ito yun, C to C. Ito yung gagamitin natin ng power bank ng Xiaomi papunta dito sa dock. Tapos ang gagamitin naman natin to power on the LCD is yung USB to Type-C. Yung Anker na power bank, ikakabit natin itong yan, yung USB to Type-C na cable. Yan. So, ito yung ikakabit natin ngayon sa LCD. Si Xiaomi naman, papunta doon sa Nintendo Switch dock. Dito, sa Type-C. Yan. Type-C yan sa gitna. The other side, papunta sa Nintendo Switch dock. Tingnan natin. Okay. Ito na yung ating Xiaomi power bank. Kakabit natin to. Yan. Right now, nakakabit lang pala dito is, ano lang yan lang, HDMI sa switch. Ito yung other end ng ating Type-C. Kabit lang natin siya dun sa likod. Sa saksakan ng adapter. Yan. Kabit na siya. Tingnan natin kung makikita nyo. Ayan. Try natin power on switch. So, malalaman mo pag nag-power on yan. Yan. Steady, green light. Ibig sabihin, ka-power on yung switch using the dock. Ngayon, itong portable LCD natin, ayan.
wala siyang any power source. Ito lang, HDMI lang. Attach natin ngayon tong power bank na isa papunta dito sa type C na port. Ayan. So dapat magpa-power on na yung LCD natin. Ito yung power bank. Ngayon, dalawang power bank na yung ginagamit natin. Isa for the switch and isa for the LCD. Power on natin itong ating LCD. And wala! Ayan, o, diba? So, ang lupit niya kasi okay, saka lang nag-sleep mode na naman ng switch. Power on ulit natin siya. Ayan. Ngayon, yung LCD natin, tsaka yung Nintendo Switch natin, running sa dalawang power bank. Meaning, pwede tayo maglaro sa labas or anywhere na basta bitbit natin tong mga to. Makapaglaro tayo ng Switch. Hindi lang doon sa mismong Switch na unit, kundi dito sa ating LCD. Ayan. Medyo malaki yung screen natin. Ayan, o. Ayan. Pause muna natin yung game. Yun ang purpose kaya namin binili yung power bank, the Xiaomi, and the G-Story portable monitor. Kasi minsan din nagpapinapadala ng mga anak ko yung unit dun sa school after ng class nila. Medyo hassle kasi nagsisiksikan sila tapos dito lang sila dito lang sila tumitingin na yan, na monitor which is ang liit masyado. So naisip namin na bumili nito, LCD na to, para next time na sila maglalaro. Gagagamit lang namin is the power bank. Ayan, no. So, yun ang basically yung purpose nung ating mga biniling gadgets. Para magamit ng switch and the monitor outside or anywhere na hindi natin kailangan isaksak sa outlet. Basta meron lang tayong compatible power banks. Pwede na tayo maglaro anytime, anywhere. Using Nintendo Switch and portable LCD monitor. And thanks for watching, guys. Till our next video. Bye-bye.